Here I am, know it's been a while. I was in denial about my... Hello mga sissylove, welcome back po sa aking channel. Gaya ng nasa title ng aking video ngayon, mag-unboxing tayo nito. Yan. Dumating siya kahapon. Kaya saya ko. Napanalunan ko to kay Mayor MJ GARCIA PEREZ sa kanyang pag-giveaway. Actually, marami na akong napanalunan sa kanya. Pangatlong beses na to. Pangatlong beses na to. Pinapalad siguro, siniswerte. Yan. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung napanalunan ko. I-unboxing natin. Kaya, please keep on watching. Ito siya, gugupitin ko na. Titignan natin. Excited na rin nga akong gamitin. Yun, may naka-bubble wrap. Ayan, naka-bubble wrap siya. Shield na shield talaga para hindi ma-damage yung laman sa loob. OMG, ito na siya. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Top o Topical Oxygen Supplement. Ito. Tapos ito. Oxygen Mask Solution Moisture Boost. Ayan siya. Tignan na natin yung loob. Ayun, may kasama siyang ganito. Ayan. Naku, kung may maririnig kayong mga tahol ng aso, ibang ingay, pagpasensyahan nyo na ako ha. Wow! Ayan, meron siyang ito. Top o Tropical Oxygen Supplement. Moisture for all skin type and condition. Ayan. Tapos, ang ingredients niya, water, oxygen, sea salt. Wow, mukhang interesting. Mamaya ko nababasahin yung nasa likod na part. Ayun, may kasama siyang ano, kasi parang ni-research ko siya kahapon. Dito ilalagay ito. Ayan. Yan, yung isang piraso. Yan, tapos ito yung parang pinaka ipangbabasa dito. Ipangbabasa siya dito. Yan. Para gagawin siyang ano, face mask. Ganon. Ako, pag may mga naririnig po kayong ingay, patawarin niyo po ako. Tapos ito naman yung Sanso by Topical. Ayan nakalagay. Oxygen Mask Solution Moisture Boost. Mukhang maganda siya. Ayan po siya. Dito muna tayo. Ito. Ang nakalagay dito, Topical is a water-based preparation intended for caring and maintaining good and healthy skin condition. It is composed of mainly dissolved oxygen and of sea salt in 80 ml po siya. Volume of water. It is introduced in lightweight aluminum spray
canister for ease of application and convenience in handling. Ayan po siya. Mukha siyang maganda. Pag ginamit ko to, i-update ko kayo kung ano. Pero usually lahat talaga ng napanood ko na nito, kasi nung ni-research ko siya kahapon, lahat naman good review. Kahit naman si Mayor MJ, talagang nagustuhan niya rin. Kaya excited na ako. Ito naman, ang nasa likod niya is ang description is a solution that matches in any skin type, aims to keep the skin soft, well hydrated and well moistured. It's also help improve appearance of pores. Naku, may mga pores tayo dito, pero hindi naman ganun kalaki. Ang ingredients niya is water, oxygen, sea salt. Sea salt, maganda yun sa ating balat. By the way, ang skin type ko pala is may pagka-sensitive lang naman ako. May sensitive yung skin ko, kaya hindi ako pwedeng gumamit ng masyadong mga matatapang sa face. Kaya pag nagme-makeup ako, usually matagal na yung 6 hours na nakalagay siya sa mukha ko. Pero pag yung mabilis ang alis, pag uwi ko, talagang binubura ko na rin siya agad. Hindi ko na pinapatagal yung makeup sa face ko. Kasi ayokong, basta yung bang parang mas masarap yung pag nasa bahay ka na, mag-relax na yung face mo, burado na yung makeup mo. Katulad ngayon, habang nagbibideo ko, nakalip tint lang tayo. Tas pulbos lang. Yan. Kaya, i-update ko na lang kayo dito sa tapos, excited na akong gamitin. Mamayang gabi, gagamitin ko na siya. Ay, by the way, ang price pala niya, 375, nakita ko. If not mistaken po. Okay na siya kasi halos okay na sa 375, ilang product na, diba? Ulit. Kasi if ever na maubos to, may nabibili namang ganito. Kung may matitira pa akong ganito, yan, bibili na lang ako ng ganito. Parang I think nakakita ako nito sa Daiso or sa Miniso, ganon. That's it na po, mga sissylove. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe nyo naman ako. At palike na lang din po ng video ko. At pa-share na rin. God bless you all po. Bye-bye!